Oh, ayan guys, nandito tayo sa isla ni Cassiopeia. Ang nawawalang isla ni Cassiopeia. Guys, magpapatayo kami dito ng kubo. No? Sagot na namin ang kawayan. Sinong sali dyan? Gustong sumali? Gusto lang din namin mag-thank you kay Oxy Lifestyle kasi na-experience namin mga well sa dagat. At nagamit namin. First time namin yun mga well sa dagat. Hindi man ganun kadami. Hindi man ganun kadami ang huli, at least happy pa rin. Masaya pa din kami. Yung experience lang guys, yun yung habol namin doon. Thank you po. Makakadagat lang talaga kami kapag may nag-invite sa amin. Thank you. Kasi Oxy wala naman, Lifestyle. pang ilog-ilog lang naman talaga kami. Wow. Bundok. Pero sa mga susunod sa generation, baka meron na kami sariling dagat. Ay, sariling bangka. Ayan. Maghanap-hanap na tayo. Gagawa na kami ng bangka namin. Gagawin namin 1 taon. Balsa Next lang year pala. meron na. Ito yung huli namin. Ito lang lulutuin namin kasi may ibang dala pa naman. May kutsili din sa dila. Kami na magbagis. Ganyan sana kalaki yun eh. Kuya Allen, pamilyar ba kayo sa lugar? Ha? Mga kusinera? Lagi na sa aquarium. Alam mo, may malalaki pang ganyan. May malalaki pang talaki. Isa lang yata yung nakuha ganyan, oh. Yung talakitok. Ano pa daw guys, busog pa yung mga talakitok. Pinagbigyan lang kami isa. Kasi lang ang binigay. Tama na yan ha. Paghati-hatian nyo na yung isa. At least hindi naman tayo na zero. Kasi yung iba naman, halos walang mahuli. Sa luwang ng dagat na ito, may ano pa pala no, hindi na huli. May hindi nakakahuli. May nasisiro pa talaga. Alam mo ang isda, ano kasi yan, samahan yan sila, grupo-grupo. Vlogger din. Group of vloggers. Pag tayo dyan, minangangal dyan. Sa mga vlogger lang tayo magpapahuli. Oo, nagmamaritisan din sila. Wag doon. Maraming ano doon. May dragon doon. May mga dragon doon. Kung nakapunta na kami dyan sa Dragon Fruit. Nagpas dun sa... Boundary ng Monteklaro. Sarap nito ipaksiw, no? May dala kayong suka kuya. Suka sa kilig. Meron na. Di ba nandun na sa plastic? Okay na po. Ikuha na lang natin. Paksin. Ano, Je? Dagdagan daw, dagdagan. Kulang kanan mo, Je? Ito lang kaya naman, ano pa eh? Okay na tao? Wala, Ulo lakas gawa ito mga kasama. Oy, magsaing pa tayo. Ay, iluluto namin ang aming nahuling isda. Gawin namin paksiw. Paksiw talaga ang the best dyan. Oo, paborito natin ang paksiw. Wah, nag-imagine na. Meron pang natira doon? Nag-iwas yun na. Jay kanin tayo. Dagdagan nyo. Madanagan, hindi daw na. Tain na po yaw. Nagbas. Meron pang ano doon? Meron pang Sibuyas, saan sibuyas? Oh, latin na. Ano ba ba Naugasan? Paksiw. na, nagadungatan. Paksiw lang? Wala na. Ikaw na ugasan ron. Kuya, hindi man lang tayo. Ginabiro lang kita kuya eh. Nagdagdag ka talaga? Alam mo din sila nabibiro. Lahatin na natin? Paksiw lang naman, di ba? Ay, lahatin na natin yung bawang. Sibuyas. Oh. First time ko makatikim ng pugita. Masarap ba ang pungita? Di ba yung ginagawang kalamares? Ano yan? Ano daw? Pugit ka daw sa sarap! Buang. Tanong ka pa. Tanong pa. Man mo maya. Magpapugi. First time pala. Magpapapugiit ka sa sarap. Inagaw agad eh. Akala niya kukunin ko. Hawak-hawak niya pa ngayon isa eh. Akala niya kunin ko. Saan yung huli mo? Ito oh. Lapong malaki. Lapu-lapong original daw to. Hindi Malaki lang peke. yan. Malaki. May tiki pala. Sabi niyo kasi original. Oh, may black, may green, may red, Wala na. may ano May yung pula. kulay gatas.
Ako hindi ko na alam. Yan Pero ang- isa yan lang ang lasa, no? Pare-parehas lang. Hindi, pangit ang nasa ng red. Ah, yung red ang hindi masarap? Yung sa bato, yung nauna natin mabili. Depende lang sa luto yun. Pangit Pala yun. Pangit ng lasa. Ayan, lagyan mo Maganda yung green. Sige, Jay, ano mo, Jay? Kahit anong luto mo doon, malinamnam talaga siya. yung No? green. Yung palang, pero bibihira yun sa paligid yung green. Maan kasi yun. Ini-expert yun eh. Wala, patingin ako itsura ng pugita nga, kuya. Pugita, mapapapugiit ka sa sarap. Nakapagiit siya. Magpapugita sa sarap. Ilang kilo yan? Natin, tira natin malaki, marami masyado. Di ba nakakaibad yan? Hindi marami yan pre. Kaya nga pre, ano sa kanila, Magkano bilhin nyo dyan? galing sa kanya, nagalaot yan. Paksiw ala Greta. Ayan, lagyan natin ng paminta. Sarap. Kaka mo, mahirap yung recipe. Paksiw lang naman. Pag nilagyan mo ng suka yan, Mahirap pero hindi mo pa alam lutuin. Ay, alam ko yan, halo-halo ko. Paksiw lang. Yan ang kara. Lagyan ng suka. Lagyan ng suka. Na may Na may sili, pula. Wala. Wala yung green na sili. Wala. Wala. Nakalimutan. Lagyan natin tubay. Lagyan tubig. sabaw yan. May asukal ka? Ano yan kuya? Kanina, hindi na pinakita. Guys, huli namin. Dahil pinakita sa inyo kayo na huli. Wow. Huli yan kanina, hindi na Wala kalaki. Yan yung nakahuli na to siya. Yan yung butite. Yan nakahuli. Guys, nahuli ko kanina. Wala kawawa dito. Wala akong nahuli. Kaya ito yung final ko talagang nahuli. Hindi lang nakuha sa camera, guys. Guys, nahuli ko rin sa sobrang gigil ko. Natanggal na eh. Nagkat na eh. Natanggal yung buntot. Jay, parang ano man yan. Guys, pagkain ng aso. Pagkain na naman ng aso niya. Aso na naman talaga yung ginawan ko. Ano yung aso, Jay? Ang ginaano mo? Isang salita ka mo, Jay. Pero ulamin niya pagdating sa kanila, ulamin Oh. niya. Dinadahilan niya lang yung aso. Pero yung aso kalalaki eh. Tinukula yung sa akin. Tuloy. Wow, sarap. Tignan natin yung ating paksiw. Saan natin ka na? Tsara. Ay, wala. Ito pala oh. Yan pala, yan lang. Isod na. Naluto na yung sis. Hindi pa, tikman natin na kung baka ano. Yung kalasang adobo. Baka matamsin. Panging asin, matabang. Asin daw, te. Diyan, pakakuha ng asin. Wala kasi tayong patis eh, masarap pagpatis. Dito ah. Okay lang, konti lang sabaw, no? Sarap yan, marami sibilis at mula. Mabango. Hindi na siya. Ayun na, apaw. Lagi na siya. Lagyan mo konting sabaw to ah. Sabaw mo, masarap yung sabaw mo. Gabanti ko eh. Lagyan mo konti dyan. Ha? Tubig. Ay, kasarap. 140. Ito ang paborito ko talaga, paksiw. Kahit anong paksiw. Sobrang paborito ko ang paksiw. Sarap. Tcharan! Bango. Naging masarap. Sino mag-ihaw ba kayo? Ito nating ano. Ay, ikaw na ron. Kayo na kuya. Parang banggit yan eh, no? Oh, banggit. Kalaking banggit. Naman ate Jo. Yung itsura niya, Kalaking parang danggit naman eh. Siguro, nanay ng danggit to. Kaya lulo. Lagi mo eh. Hindi pa hiniwa dyan eh. Para ko, maluto. Na, naksitan, barok. Ay na. Awanan! Awanan, karang tiasan. Ate yan yun. Sutan. Malakas ang Naksitan, apoy. guys, Dapat oh. alalay lang apoy. O, mabigla yan sa luto. Hindi yan luto ang loob. Okay na yan. Ha? Kamayin mo na kasi yung ano, uling. Nay. Oo na yan. Mo sa akin ay. May usok yan. Tanggalin mo nga muna.
Plata na. Ay, may ano kasi yan eh. Parang may langis, no? May Parang mantika yan. Sabi, tanggalin mo yung ibang yelo. Ay, uling. Yelo ako ng yelo. Tanggalin mo na ibang yuling. Hindi, tama lang yan para ano. Para mabilis. Mabigla para, yan. Hindi man yan mabibigla. Konti lang man ang uling na yun eh. Tumunang isa kasi. Ay, impay gamin at surot-surot ka. Ay, apo, damdama ka. Daw na pulpugan na kambing yan. Daw yung sa akin yung ano, kambing. Hilaw pa yan. Sa labas lang yan. Kawawa na daw. Inihaw na isda na. Musapay awan parilya yaw. Nga balbalong. Ay, makin ko malagawit tikwa, parilyak. Ay, Kwakwa. may asin ba yung takip ng ano? baka hindi na makain to sa paita. Kalat yung abdo ah. Yan! Wala naman. Wala lang. Kayang parilya, pinang-iwang niya. May dilaw pa nga. Magamati kasi. Iwanan. Pwede na yan? Naduling na. Pwede na yan, kuya? Para ano. Walay, pwede na daw kang hilaw-hilaw pa oh. Ang sarap ng sigita ni Kuya. Binubola ka pre oh. Ang dami namin nakatutok, oh. Sigita alaglen. Pugitan, ikaw Glenda. Ala okse. Nalay ang tuyo. Ilagay ang gata. Ginugan naman. Yun, saka ay ano, sili. Ano ka ano, mahilig sa sili na oh. Medyo. Pulutan lang namin yung sili niya. Yung lagay mo. Eh, hindi tayo mula dito. Ay, nguya lang pala nila yun eh. Ay na ato yun eh, naging masal, ay na ako. Ginataan. Sarap. Yan guys, kain na tayo. Arat na. Yan, panoorin nyo na lang kay Oksa yung aming lunch. Chibog-chibog. Let's go! Masaya na naman yun. Yes, masarap kainan. Happy time. Much later. So ayan guys, tignan nyo. Kami na naman nahuli. Yan, taob ang ating pugita. Nagre-reklamo si JJ. Pugiit na po kami. Guys, nagre-reklamo si JJ. Wala na raw siyang ipakain sa aso. Ay, dali baga dito balaong. Dali ba lang? Ayan, mga... Dali pa lang, may mudol ka. Balang, tapos mo na module, ma. Ano ba lang? Gawin natin yung module mo, baga. A few moments later. Yan guys, katatapos lang namin kumain. Mangawil naman tayo ngayon ng ano, lapu-lapu. Yung malalaki. Sigurado hindi na masira no. Kasi ano yon. Nasa fish cage. Fish cage. Oh, arat na, arat. Nabusog. Di na makakit si Kadyang. Nabusog sa pugita.
Ayan guys, nandito na tayo kina Kaglen. Saan na tayo? Mangunguha kami na lafu-lafu. Lafu-lafu. Uubusin namin yung lafu-lafu mo, Kaglen. Fish cage yan, pero parang bahay man na. Ito? Social naman. Bahay ka na. Meron ka naman sa ilalim. Saan tayo daan? Dito ba ang daan? Yan, gangunin nyo na tayo. Tara, tara. Madiras yan. Magpaa kayo, madulas yung kawayan. Eh, dalay na. Dalay lang, Pat. Ah, kuya, ay ate. Kapitan. Ate. Kapitan. Dito mo na yung bang, ay, sinilas. Kapit dito ha. Madulas. Gagawaan na tayo sinilas. Yan, dito na tayo manguha ng ano, lapu-lapu ni Kaglen. Yan. Marami bang laman to, Kaglen? Video. Medyo. Hindi na tayo masiro dito kasi ano to, alaga nila. Saan nyo dinadala yung ano nito kuya? Sa palengke lang dyan? Hindi, niluluas to. Ah, niluluwas. Galing mo. Expert. Magkano ang kilo nyo yan? Pag December medyo mataas, Mas mahal. 650. 650 isang kilo. Wow. Pag ano, regular lang. 450. 450 pinakamura, no? Hindi, yaman mo na siguro no kuya, no? Ilan ang hinulog nyo dito? Inulog namin dito, 300. Ang narapis namin yung December, kulang 200. May 100 pa may ito. Ilang months din bago pwede harvestin? Ah, matagal pala rin, no? 6 months. Okay. Yan, inaantay lang namin yung pangawin. Ay, pangaway talaga na tayo. Talagang sa dagat talagang hanap po niyo. Kaya sanay ka na sa dagat. Hoy, baka mga konto, nakasandal kayo. Huwag kayo masyadong sila. May mga isda ko yung maliliit, oh. Ayan ba yun sila? Saan? Ayun o, kaliliit o. Kung saan galing yung similya nyo dito? Yung ano namin, gango. Yung, di ba may vlog kaming gango episode? Ay, hinulog nyo dito. Mga nahuli namin. Ang masarap daw luto ng ano, ng lapu-lapu. Sabi ni Kuya, pang pisa daw, pisa. Piyesa. Sabi ni Ping naman, oh, yung ano, yung may itlog. Oh, laglag mo na dyan. Or ano, Halatang hindi sweet and galuto, sour. eh, Pwede no? rin na, sweet and sour. Sweet pizza, saka steam. Pisa pie. Yung malaking steam mo, steam nyo, Siyang Kuya, malaki. yung ganun no? Meron dyan? Meron doon sa bahay. Baw? Pinulihan ako na kayo. Baw, kakaya na rin. Sige na nga. Tibay mo, Brad. Bakit madali? Madali bang kaming kausap? Alangan nahuli na nga, hindi mo pa kunay. Pinaghirapan niyo hulihin. Ah, puro lasing na napandasin. Bigay ko. Try natin guys kung may makuha. Hindi ka man lang nagpabebe. Ano, Jay? Lapit mo. Ala! Ala, kain ka agad! Ayun pa! Yun, o. Pabilis naman. Yun! Lako-lako. Pwede pa ito? Pwede pa ito, kuya? Ano guys? May lagayan sila sa balde mo na. Kuya, kuya, balik lang namin yung nakuha. Tama na. Sige, sige. Pagpong piraso. Makayat na, guys. Diyan, abot mo nga dyan. Hala, nadakon. Hala. Wala kayo. Oh. You know, lang laki. Ang bilis mang ano no? Wala kayo. Dito na lang Makaya ka. Dapat kasi nagpakalayo pa tayo dun sa gitna. Siyempre guys, ano, babayaran namin yan. Kasi alaga yan eh. Wala kayo. Ano, hindi man lang nagpatagal. Ako nga rin. Gusto ko rin ma-experience. Diyan. Oo, kakan mo.
Wala na. Naku, wala na. Meron yan. Alak! Sayang! Nagtayab! Inin! Malit to! Huwag mo masyadong habaan dyan para Laki! Laki! Ala! Yes! Yes! Ay, tama na. Hindi tayo. Wow! Ang galing! Ala, marba tayo baga. Sa sobrang saya nyo. Ano, wala na? Dito ate kasi. Ayun! Ayun! Ay, lagdag mo isa. Maliit. Lagdag mo pa. Balik mo yun sa ite. Maliit. Yes! Yan, balik natin yung isa kasi maliit. Lalaki. Tingnan tayo sa kabila. Oh. Pangpito na to. Kailan malilit Ito yata? pa. Ay! Hinuhulog ko lang dito yung mga isda na maliliit. Yun. Yun, muli yun. Yun, huli. Ganito sana kanina, no? Masaya. Dito ka sa kabila. Try nga natin dito sa kabila. Yun na, hila na. Yun, ang hila na. Yan na, naglaban na. Ay, lumalaban. Ay, Ay, nakawala. nakawala. Naubos ng iyong sima. Ay, ano? Pain. Wala na to, last na. Ayun tayo, no? Ano kasi, nakawala. Isda din palang pagkain yun. Oo, nadala na. Takot na, oh. Nagulat. Sigawan. Ikaw ba naman sigawan? Ibig sabihin niyan, tama na. Walang susuko. Kanina nga, hindi ako nagsuko. Kasi last na. Ngayon pa. Ay, wag ba na to? Harbisin niyo daw lahat yan. Ayun. Wala tuloy. Ayun. Ah, wala. Kinakain nila. Hilahin mo. Patagalin nyo rin kasi. Ahon mo bakit dyan. Ihahon mo daw ulit. Ganyan mo lang, siya. ganyan mo lang. Ilayo mo yun. Ay, layo ulit. Yun! Huli! Nakuha yung kuha, wala na. Silipat siya. Okay lang. Okay na. Babain. May isa pang pain, no? Sige, yun na lang. Last chance. Ayoko na. Ha? Ah, Ito si ate, ate. nanggigigil yan eh. Nabaan mo yung ano niya eh. Yun! Huli, tali na. Nakain na. Ay, wala pa rin. Maliit, maliit. Maliit. Tama na, tama na. Mga agad. Yun. Malagat. Ay, mga agat. Balik mo, maliit. Sayang. Balik natin yung mga agat. Ay, oo, tama. Huli na yun, huli na yan. Huli na yan. Dali na. Dali, dali, dali. Daling kumain. Kaya sinusundan pa lang nila, oh. Ay, wala pa. Ayun! Dali pa. Dali. Ang laki! Laki, guys! Oh! Ala, kasing laki ng mukha mo, oh. Lang laki. Diba? Oo. Yan ang pinali. Yes! Yes, ang sarap yan, guys. Gusto niya, asa kayo. Sarap yan. Sarap niyan. Pang pesa. Pesa pie. Ang walo. Ilan ba dapat? Hindi, walo lang. Kailangan naman yan. Walo lang. Oo. Dami na kayo. Ano, yun? Ting, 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 ting. Laki. Oh. Pang ano yata to ha, kalating kilo. Nice, nice. Yan, meron namang take out si... Tanggalin mo na dahil. Inbot mo na rin ako.
Ano kaya? Sana yan sa tilapia. May mas lalaki pa ba dito, kuya? Malaki yan. Hindi na kasi malalaki namin ng December. Tapos na rin sa pagyan. Laki na rin eh, no? Laki rin ang kita niya dito kung ganyan. Anong kilo to? A few moments later. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming masayang pangangawil hand fishing. Yan, sobrang nag-enjoy po kami at na-experience namin tong pangangawil dito sa dagat. First time talaga namin to. Siyempre, lubos kami nagpapasalamat kay Oxy Lifestyle dahil sa pag-invite niya sa amin dito sa dagat. Thank you so much po. Thank you po! Sa mga ka-dragon po rin natin dyan, visit nyo rin po yung kanilang channel. Ito po yung kanilang YouTube channel. Yeah. Thank you guys. Yun sila. Thank you. Sana mabusog kayo. Yes, syempre. So ulitin. Meron kaming patay count na malalaki lapo-lapo. Thank you kay Kuya Glenn. Thank you. Kag Glenn, thank you. Yun, no? Oh, inggitin ko lang kayo. Hello, aso kayo. Bye-bye po! Bye! Thank you, Oxy. God bless.